Mainit dapat ang tubig. Ito, Arena, baking powder. Ito na ang nagawa ko kanina na. Tapos ang kailangan niya. Ininig na ako. Inasta sa maraming bawang at sibuyas. Na may timpla na manok. Ang mayonnaise na plain. Sarap niya. Nakadalawa na ako. Gawa tayo ng feta bread. Ganito na ubos. Para lang siyang pancake. Arena lang, baking powder, asin, sukal, nilagyan ko. Iga pa pala. I forgot. Background is my husband having karaoke time. Video okay time pag sa Domingo, pag Sunday. Saturday and Sunday block off sa Iloilo. Stay at home only. Ayan, ganyan yan, oh. Tumatinding ang kawali. Ito, ibubuhos na. Okay. Dapat lumapad siya. Thank you, darling. Okay na. They see things in a different light, like us, they never tried. Kasi kanina meron tong itlog. Gumawa kasi ako ng butter para sa pork chop. May sobra na Arena, itlog at
Hinalo ko na lang. Kaya ako naisip gumawa ng shawarma. Ngayon, ito pure to na arena lang. Asin, baking powder, asukal na konti, at mantika. Tapos, butang iginiling. Topping. Kamatis sa pipino. Depende sa gusto mo. Saka yun na keso, ibutang pipino. Masarap ang pipino. Daga na. Pipino, di na yung nakarabasa. Gigisawin yun mamaya. Yun, keso kuhaan. Maan. Dugang ichian ano mo, pipino. Daw gamay yun. Yan, oh. Oda ko manin na cheese. Bahala ka, mayad nga ni yun, mayaman sa ano.